Hindi lahat ng buwibiyahe naghahanap lang ng tanawin. Ang iba sa atin, sinusubukan kung hanggang saan ang kayang tiisin ng katawan at kung kailan susuko ang isipan. Kaulan. Mula sa kabihasnan ng Bohol hanggang sa dulo ng Pangasinan. Isang malupit na linyada ng kalsada na binubuo ng 53 oras na walang patid na puyat, pagod at determinasyon. 12:26. 2 beses nating hinalikan ang talsik ng alat ng dagat. Tinawid ang karagatan para lang pagdugtungin ang Visayas at Luzon. Walang madali sa rutang ito. Sa bawat probinsyang dumaan sa aking gilid, bawat hampas ng hangin sa Quezon, hanggang sa pagsalubong ng dilim sa daan. Isang maling piga ng silinyador, pwedeng magbago ang lahat. Pero ito ang buhay na pinili natin. Ang buhay na hindi nakakulong sa 4 na sulok ng kwarto, kundi ang buhay na sinulat sa bawat kilometrong nilalakbay. Dahil ang tunay na kwento ng Pilipinas, hindi mo makikita sa screen. Kailangan mong dumanas ng hirap para marating ang ganda. Ito ang pinakamalaking krusada ng gulong at kalsada ngayong taon. Mula Bohol hanggang Pangasinan. Ito na mga kaibigan, Talam, Nueva Ecija. And dito na tayo sa Pangasinan. After 52 hours of riding from Bohol hanggang dito mismo sa Rosales, Pangasinan, ay sinamahan mo ako. Good morning guys, nandito ako ngayon sa pinakamataas na sitio na parte ng Barangay Mayana, Hagna, Bohol. At ito ang sitio Sampong. Sa video na ito, samahan nyo ako muli sa ating biyahe mula rito sa Bohol hanggang sa Pangasinan. So i-document lang natin kung ano yung mga magiging encounters natin sa kalsada, kung ano yung mga tanawin na makikita natin na maganda, kung anong klase ng adventure ang ating mararanasan sa biyaheng ito. Samahan nyo ako hanggang sa dulo ng ating video. And of course, this ride is one of the difficult rides na masusubukan natin dahil talagang subukan ito ng disiplina, ng lakas ng katawan, ng isip, at syempre lahat ng ito ay iaasa natin sa Panginoon para matapos natin ang biyaheng ito. Let's go! Yes, peak mga kaibigan na mountain nandito sa parting ito. Makikita natin dyan, yan yung mga dinadayo at inaakyat din ng mga hiker para mapuntahan yung highest peak ng Bohol. Sa pag-apak mo pa lang sa sitio Sampong, dito sa Barangay Mayana, Hagna, agad kang sasalubungin ng malamig na simoy ng hangin at ng nakamamanghang tanawin ng mga luntiang kabundukan na madalas balutin ng hamog. Ang natatanging kapayapaan at natural na ganda ng highland na ito sa Bohol ang dahilan kung bakit tila humihinto ang oras para sa sinumang magnanais na takasan ang ingay ng lungsod. Time check 8:12 in the morning. Habulin natin ang biyahe ng barko mula sa Ubay, Bohol hanggang Bato, Leyte. Ang alis daw ng barko is 10. So kailangan makarating na tayo ng Ubay, Bohol na wala pang 10. Iiwan na natin itong malamig na parte ng Bohol
Paalala rito lagi, check your brakes. Kasi ito yung isa sa pinakamalusong na klase ng kalsada. At kapag ka ang mga motor o sasakyan ay galing dito sa kabila, talagang gapangan dito. At pag ikaw na may pababa, ay medyo challenging in terms of braking. Yan o, ito yung pinaka likuan na malala sa parte lang naman na ito. Ganda ng bato sa itaas, oh. Rock formation. Bayan ng Sirabulyones, ngunit tayo ay kakanan. Diretso tayo sa labas tayo ng bayan ng Alicia hanggang Ubay, mga kaibigan. Ito yung kanilang sentro ng pamilihan, municipal public market. Dito pala yung dam, mga kaibigan, dito sa bayan ng Pilar, Bohol. Pag nagmotor ka nga lang dito, di mo gaanong makikita, maliban kapag nakarating ka sa parting ito mismo. Ayan o, makikita mo ang katubigan. Solid din dito, no? May pasyalan din sila, oh, sa bandang kanan. Ito yata ang daan. Ito nga, yan o. Kahit summer ngayon, sagana pa rin sa tubig. Magkabilaan pala, hanggang dito sa kabila rin. Dami sigurong tilapia dyan, no? Kumprahan sa Pilar. Kumprahan means bilihan, palengke, pamalengkehan. A small town with a big dreams. I love Pilar. Fiesta nila rito. Ayaw tanawang ka mo mga sala pangayong pagsalit sa simbahan. Untaga, Alicia, as of May 15. Fiesta rin yata nila. Alright, merging na tayo dito sa highway galing Hagna. Ito, paubay tayo, kaliwa. The Alicia Panoramic Park. Meron palang Alicia Panoramic Park dito. I will be the last to leave. I won't say a word, just let you breathe. I won't make a sound, I won't slow you down. I knew we were on borrowed time, just a passing street. Welcome to Ubay. Here we are sa Ubay na, mga kaibigan. Papunta na tayo sa kanilang pantalan, Roro Port. Diretso tayo para sa Roro Port. Ayan o, Port of Ubay. Red and gold paint the sky, and as far as I, though maybe I pretended, oh, I wish it never ended. Bili muna ako ng apple, pangbanat ko ba.
Tatlo, 50. Kare pila? Pero 100 sir. Ha? 100. Tapos sa 15, ito 100 sir. Ah, kanina raman. Pito? Ay, kaya rin mo nito na siya. Iwanong siya po rin. Ayaw. 2, 4, 6. Mga kaibigan, bumili lang tayo ng apple para panlaban natin sa prutas ba habang nagbubiyahe. Thank you po. Thank you. Para mapanood mo. Bye bye. Ngayon na may pipili ako ng kalamay. Kalamay. Kumpa. Kaning bakol, pila? 70. Sky. Usaan eh, dyan tulo. Tuluraan eh. Salamat eh. Kana lang sityo sir. Wa man, mauna na bilhin sinsiyo na ho. Kaibigan, kapag bago kayo sumakay ng Roro, gusto nyo makabili ng pampasalubong, pwede kayong dumaan dito kay nanay, harap mismo ng Ubay Public Market. Mura lang, pwede nyong tawaran. Kapote lang Oh, sa poste lang mga kaibigan. sa market. Dubai market. Thank you na ya. Let's go. Sana nga makakuha pa tayo ng ticket mga kaibigan. Welcome to Port of Ubay. Meron kayong biyahe, maabutan ko pa kaya yung pang alas 10. So pag kumuha ng ticket, present lang natin yung ORCR ng motor at saka ID. Mga kaibigan, yan yung binayaran ko, 1,155 para sa motor at saka sa tao. Isang tao, isang motor. Papasok na ako ng Pantalan mga kaibigan. Let's go to Pantalan. Sir. Terminal P na na sir. Diretso na sa Alas Terminal P. window. Ito. Salamat. Terminal fee, window 2. 1,155 once again yung aking binayaran ticket sa katao ng tour. Ito yung mga binayaran natin, 65 pesos para sa terminal fee ng motor yata yun eh. Tapos 30 pesos din naman sa tao. Alright, let's load this motorcycle on the vessel. Again. You again! Dapat in-upload mo na. Wala pa. Abangan ko nga, nag-comment na ka sir. Nasa na yung upload Port Terminal. Pag uli pa dito. Ingat-ingat. Sige, sige. Saka na nakarating yan. Lihara, Chocolate Hills, Man-Made Forest, Hagna. Sige, salamat ha. Yan. Naging kaibigan kong gwardiya doon. Nakita nyo, napanood nyo sa last na video. So yung sasakyan natin na barko ay Medallion Transit. Mas mura kasi ito kaysa doon sa sinakyan nating fast cut nung nakaraan. Ang dami mong babayaran pag fast cut ka. Labor, doble-doble. Yan o, yung Mama Mary. Yan yata yung merong porter. Dami mong babayaran pagbaba mo. Pagsampa, pagbaba. Load na daw ako. Alalayan to, pasunod doon. Pasunod. Thank you, sir. Let's go. Alright. Ito yung maganda pag naka-barge ka. Wala nang porter na alalay-alalay. Bubuhat-buhat sa motor mo. Salamat, sir. Ay, Taga saan sir? San Nicolas, Pangasinan.
Alright, loaded na tayo. You always said we were the good ones. Like an 18-minute thriller movie. I always knew you always meant it. Mabuti na lang at nakahabol tayo sa parts na ito. Ito kasi yung pinaka first trip na galing ng Ubay papuntang Bato Leyte. Yung second or last trip mamayang alauna pa. Malaking bagay yun, malaking bintahe sa oras yun kapag maaga tayo nakasakay tulad nitong nagawa natin ngayon. So I'm counting all the days till you'll come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause I need to be alone, away from our chemistry. I just hope you're Alright, out na tayo mga kaibigan. Mula rito sa MV Lady of Smile Medallion Transit. And welcome to the port of Bato Leyte. Follow me out, down to the bay. Forget all the worries. When you're with me, every way. Ayan, nabanti tayo. Kain muna ako rito bago tayo bumanat ng pagkalayo-layo yung biyahe. Kailangan natin mag-travel ng 410 kilometers galing sa Bato Leyte papuntang Allen Samar, and that is approximately 8 hours. Welcome to Bato Leyte. Time check 1:54 in the afternoon. Kain muna tayo dito sa isang kainan malapit dito sa palengke. Alright, tapos na akong kumain mga kaibigan. Tara na. At ang dadaanan ko ngayon ay pwede naman dito sa Sugod para makakita tayo doon sa mga magagandang tanawin. Pero sawa din lang tayo hanggang Manila eh. Alright mga kaibigan, after natin kumain, ito heading tayo papuntang Sugod, Leyte. And dito tayo dadaan sa Maharlika Highway. Hindi natin sinundan yung dati nating dinaanan. Mula sa Abuyog ay lumiko tayo papuntang Baybay City ng Leyte. Pero ngayon mula Bato Leyte ay dito tayo sa mountain ranges area. Ito ngayon ang problema, kaya medyo kailangan nating bilisan. Kailangan nating matawid ang mga bulubunduking bahagi para hindi tayo maabutan itong ulan na ito. Kadalasan kasi unang umuulan sa mga bulubundukin eh. From St. Louis, headed for the coast. No telling when or if you're coming home. Biruin mo mga kaibigan, 1,205 kilometers pa tayo away from Metro Manila. Grabe. Ganun tayo kalayo. Tapos pagdating mo ng Manila, another 200 kilometers pa to Pangasinan. Totally, meron pa tayong 1,400 kilometers na tatakbuhin. Nasa vicinity na tayo ng Sugod, Leyte. Tindi nitong bus na salubong natin, 15 stop going to Davao.
Ano to? Bachelor Tours. Lalaki ng mga sasakyan dito. For the Roman is the one that you love best. When the Eto na mga kaibigan, welcome back to Maharlika Highway. Maharlika Highway na ito. Yan sa kabila naman, yung kanto na yun, diretso yun ng Liloan hanggang sa San Ricardo, sa dulo ng Leyte, papunta ng Mindanao. Yun yung daanan kapag mga pupuntang Mindanao, diretsong Davao, ganun. Fiesta nila rito ngayon. Kita natin may mga banderitas eh. May basketball din. Grabe yung landslide dito. Kaya hindi siya pwede sa mga masyadong mabibigat na sasakyan. Itong kalsada na ito ngayon. Pang 4-wheel light vehicle lang talaga ito ngayon. Itong Maharlika Highway mula sa Mahaplag hanggang dito sa Sugod, Leyte. May mga nakikita tayong mga flag sa gilid. Saka may mga nagkakantahan, maraming nakapark. Fiesta nila. whatever will become of you. Malakas din itong van na ito. May mga nakasakay sa loob. Ilan yan? Mga 6 yata. Ayan o, daming mga sasakyan sa gilid. May mga nag-uumpukan. Siguro disperas ng fiesta nila. Yung bawat gilid ng mga daan, greenish yung mga damo at mga puno eh. Medyo malamig pala ang pakiramdam dito. At medyo tumataas yung altitude natin. Gradually umaakyat yung ating elevation. Yan o, green na green yung mga damo sa gilid ng kalsada. Wala, puro lubak-lubak na yung karamihang bahagi ng kalsada eh. Saka naiinis na yung lining ng kalsada. Hindi na kasi gaanong nadadaanan to ng mga malalaking truck. Madalas din kasi ang landslide dito mga kaibigan. Kaya maya may mga napuputol, nasisira na daan. Kagaya nito, putol. Tumaan ako dito 2024, ganito na to. Hanggang ngayon ganito pa rin. Martha came from off the farm, ran right up, jumped in my arms. I said, "You're coming home with me today." Martha, you're the Yan sweetest. na mga kaibigan, no? Welcome to Agas-Agas Bridge. The longest, the highest bridge in the Philippines. Every day's a little bit better. Ayan na. This is the Agas-Agas Bridge. Solid nito. Napakataas nito mga kaibigan. Wow. So nice. Lunti ang kabundukan. Pinagdurog yung nito ang dalawang matataas na bundok. Yan o. Grabe ang taas. Napakagandang dumaan dito. Tingnan nyo yung disenyo ng kanilang tulay. Magkabilaan. Pero hindi pwedeng huminto rito sa gitna ng tulay.
Agas-Agas Bridge. Taas. Dati mga kaibigan, ang original na daan talaga ay yung nandito, yung part na yan, hanggang dun sa gilid ng bundok, sa mga paanan ng mga kabundukang yan. Kaso, laging naglalandslide, kaya ipinitayo itong pinakamataas na tulay under sa pamumuno ni Gloria Macapagal Arroyo. At tingnan nyo, napakataas po niyan. Imbis na doon ang kalsada sa gilid at laging may landslide, laging nasasara ang kalsada na ito, ginawa ng paraan, pinagdugtong ang dalawang bundok. So yun yung dahilan kung bakit meron itong Agas-Agas Bridge. At makikita natin sa baba, ayan o, naririnig natin yung lagaslas ng tubig. Meron kasing ilog dyan sa ibaba or lalim nitong tulay. Galing, meron din silang ano rito, solar. Kaya pag nadaanan kayo ng gabi rito, malamang maliwanag dito. Kapag approaching kayo sa tulay ng Agas-Agas. Itong tinatahak natin mga kaibigan, mountain pass ito, no? Nagdurugtong ng dalawang bayan ng Leyte, ang bayan ng Sugod at saka itong bayan ng Mahaplag. Itong area na ito ang dahilan kung bakit 4 wheels lang ang pinaka minimum na pwedeng dumaan dito dahil nga sa kalagayan nitong tulay. Tingnan nyo naman yan, oh. Meron pang minimum na vertical clearance, kaya pag pumasok ka rito, dumaan ka rito, di ka rin lang kakasya dyan. May bagong bridge na pala rito, Layog Bridge. Kasi yung lumang bridge, see, unti-unti nilang binabago rin talaga yung mga bridges dito para maging all-weather road ito. Kasi ito talaga ang pinaka, kumbaga, AH-26 Asian Highways or Daang Maharlika. Dapat talaga maging all-weather road ito. Ang ganda rito, kulay ng mga damo sa gilid ng daan, nakakapreskong daanan, mga Carabao grass. Welcome to Mahaplag proper mga kaibigan. Wow. Ang ganda. Dito na naman tayo sa Malasnake Road ng Southern Leyte. Welcome to Abuyog, Leyte Buyugan Festival. Wow. Ang gandang magmotor sa ganitong klase ng kalsada. Napaka-preskong daanan. Wow, dito na naman tayo. The Snake Road of Abuyog. Bangkingan dito. May mga parte lang na medyo malubak. Ay, ang ganda nitong pagmasdan sa itaas mga kaibigan. Yung aerial shots na dinadaanan natin ngayon, talagang paliko-liko siya, pero hindi mo mahalata na akyatin or pababa sa aerial shot niya. Sige, parang kang umiikot dito eh. Actually galing lang naman tayo dyan sa taas, oh.
Coastal. Maalon yung katubigan ha. Tingnan nyo mga kaibigan yung isa sa mga habal-habal dito sa Tanawan, Leyte. Solid oh. Meron na siyang bubong. Kaya pag naulan may panlaban siya no. Tapos meron pa siyang windshield sa harap. Ayos. Gateway to Eastern Visayas. Welcome to Tacloban. Time check 5:17. Medyo matraffic na rito. Galing dito bago kayo sa San Juanico Bridge, merong McDonald's dito banda sa Bagakay ng Tacloban City. Okay, heading to San Juanico Bridge na tayo mga kaibigan. Maligayang paglalakbay. Grabe likabok rito. Gagawa sila ng rotonda siguro dito. Grabe mura ng mga gasolina rito sa Tacloban. Mas mura ng 3 pesos to 5 pesos sa regular prices sa iba't ibang panig na dinadaanan natin. Alright, salamat sa pagbisita at pagdaan sa Tacloban City. We are now leaving Tacloban City. Bye bye Tacloban. And now, welcome to San Juanico Bridge. Yeah. Here is what you feel. Wow, ganda. Pwedeng maglakad-lakad oh. Pwedeng dalawang tao magsabay no. Napakaganda mga kaibigan no. Solid. Pwede lang huminto rito. Hinto tayo rito no. Kaso yun din eh. Tacloban. And now we are in the vicinity of Samar. Welcome to Samar mga kaibigan. Solid. Yan rin dito. Gandang dumaan dito. Buti na daan natin ngayon siya maliwanag. Ang ganda. Ang ganda pagmasdan yung kapayapaan ng tubig. Parang nakikita ko sa aking naked eye, mula roon yung tubig, parang paganyan siya eh. Yan o. Pero hindi ito ilog mga kaibigan no. Dagat doon sa kabila. Dagat din naman dito. Tapos may mga nakikita tayong mga isla. Salamat pala sa mga nanood no, doon sa
unang episode natin hanggang sa pangalawa, pangatlo at ito, pangapat. 4 na episodes itong biyahe natin mula Pangasinan to Bohol. Tapos nag-ikot-ikot tayo ng ilang kabayanan sa Bohol hanggang sa tayo naman ngayon ay pabalik ng Pangasinan. 5 oras pa hanggang Alin. So 6, 7, 8, 9, 10, 11, parang ganun. 11 sigurong dating natin dun. Tapos 3 oras tawid dagat. Tuloy na ang biyahe natin mga kaibigan. Katbalogan, approximately nasa 100 kilometers galing dito. Mukhang may pa-disco sila rito ngayong gabi ah. Fiesta, Barangay Hall ng Magsaysay, Santa Rita, Samar. Shoutout sa mga taga Magsaysay, Santa Rita. Nako, ikaw ang aso ka. Alright, San Pascual, Santa Rita, Samar. Shoutout kay Captain Kunise, kaibigan kong kapitan dito. Shoutout sa inyo, sir. Oh, mayroon din silang disco, no? San Pascual, Santa Rita, Samar. Grabe yung mga lubak na nadadaanan natin dito. Napakarami. Talagang mapapaminor ka eh. Pati medyo malakas yung ilaw natin. Fiesta. Fiesta. Ang tao sa labas, aming nagiinuman. Oh, sorry. Ayan. Ay. Yeah. Para tayo nagtitrail dito ah. Uy, sorry. Na, kabingkong-bingkongan na yung rim yata natin dito. Kanan yung nagkakantahan dito sa area na ito. Kung araw tayong nadaan dito, ang ganda dyan, oh. Overlooking yan eh. Hindi natin daan ng maliwanag tong area na to maging sa episode 1. Madaling araw ako nadaan din naman dito. Grabing lala ng lubak dito. Ito yung bayan na sobrang daming lubak. Flash. Welcome to Calibiga, Samar. Richmond, Virginia, the
story starts. 1848 on the Ides of March. Jackson Kain muna ako rito. born to the tether to work the land and never live to see die. Time check 7:37. Tuloy ang ating biyahe. Mula rito sa barangay Pulangi ng Calbiga, Samar. He had a better plan to be a Union man, to make a run across that Mason-Dixon line. Let's go. He heard tell about a railway underground Calbiga, Samar. through the night and always came down. When I go, I'll die free blood Wow. in a place where I belong. Ay nako. Virginia falling, Pennsylvania you are calling. Talagang malubak na yan, oh. Go on home. Katbalugan, mga kaibigan. It's when the war broke out. Joined the 25th and shut the rebels down. Marched across the land with those who took a stand. But no one's got the right to own their fellow man. Spring of 65, came back to start life. Work on his own time and learn to live. Alright, pahinga na. Pahingahan ng mga biyahero dito. Subukan ko munang umidlip dito. Dito sa bayan ng Gandara. I'll die free man, in a place where I belong. Virginia falling, Pennsylvania you are calling me home. Go on. Grabe mga kaibigan. Dito ako sa 7-Eleven ng Gandara. Sheesh. 11:27 time check. Talo ako ng antok. Natulog ako saglit tapos nag-coffee. Sana may tawid na natin to hanggang Allen. Meron pa ako more or less 70 kilometers. Binanatan ko ng brewed coffee. Di ko nilagyan ng asukal. Pait. Para solid yung panlabang ko sa antok ngayon. Sana may diretso natin na hindi ako iidlip-idlip. Grabe kanina. Halos makaidlip ako sa daan eh. Tinulog ko nga. Let's go. Harapas on the go. Walang kasuko-suko tong motor eh. Driver ang sumusuko. Oh, thank you Lord. Gising ulit. Laban ulit. Welcome to Calbayog City. Kapag nadaan pala kayo sa mga city dito sa Samar, tulad ng Katbalogan, Calbayog at gabi mga kaibigan, mas maigi na pasok na lang kayo sa loob ng mismong city, dumaan. Pero pag araw, advisable na mag bypass road. Pero kapag ganito, dahil malinis naman ang daan, ay mas maigi na dumaan sa Maharlika Highway. Ito na yung pinaka-sentro ng City of Calbayog. Ang galing mga kaibigan, no? Meron palang Calbayog Airport, oh. See? Meron silang airport dito.
nandito na tayo ngayon sa parte ng Samar, heading to Allen, na talagang madilim, akyat baba liko ang kalsada. Puro niyog ito, magkabilaan mga kaibigan. Kapag nadaanan nyo ito ng maliwanag, mamamangha ka sa tanawin dito eh. Lalo itong area na to mismo, pababa ito, tapos makikita mo doon sa unahan yung dagat, yung karagatan, then magkabilaan nito ay niyogan, greenish na mga kapunuan at damuhan. Sorry. Lalo itong area na to, tanaw mo yan eh. Ito, makikita mo yung malaking akasya na yan, tapos yun oh, grabe, ganda nyan. Puro dagat, bluish na dagat. Welcome to Allen Port. Ayan na mga kaibigan, nandito na tayo. Sheesh. Kakaiwa na tayo rito sa Santa Clara Shipping Corporation, Hubasan Port to Matnog Port. Uy. Okay. Motorcycle lane, dito tayo. Kukuha tayo ng ticket mga kaibigan. Ayan, ID at saka ORCR ulit. Okay na, nakakuha na tayo ng ticket para sa motor at sa akin. Terminal fee, lahat ng fees 1,100 ang binayaran natin lahat. So tara na, loading na tayo mga kaibigan. Loading na tayo din sa wakas. Dito na tayo sa loob ng barge. Papahinga lang para mamaya may lakas tayo. Di tayo antukin na naman sa matinding biyahe mula Matnog hanggang kung saan tayo abutin na naman ng pagod at antok. Let's go out na mga kaibigan.
Grabe dami yung pangkalso, oh. Mga kahoy. Sa kabila rin, oh. And welcome to the island of Luzon. Sa wakas, nasa Luzon na tayo ulit. Tapos na tayo sa Visayas Lake. Tindi nung laman nitong truck na ito, kalamansi pala. Welcome to the island of Luzon, Municipality of Matnog. 646 kilometers mula dito hanggang sa kilometer 0, which is sa Maynila po yan. So yan yung tatakbuhin natin ngayon, maghapon at magdamag na naman. Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers. Stop for a minute, stop and breathe for a minute. Don't get over your head, try to listen instead, won't you? Alright, good morning Pilipinas. Good morning sa mga nanonood. Kung nakaabot ka hanggang sa part na ito, nanonood ka pa rin, comment down kaibigan kung taga saan ka. If you are watching from Quezon City, Pangasinan, just comment down para malaman ko kung hanggang saan nga ba nakakaabot itong video ng ito. At maraming salamat. Malamig na umaga. Balik na naman ang ating pakikipagbuno sa mga kalsadahan dito sa Bicol. At syempre iba na yung kultura dito, iba na yung estilo ng kumbaga iba na yung aurahan sa kalsada, sa mga drivers. Wow, ganda pagmasdan ng mga kabundukan dito. May mga sea of clouds tayong nakikita sa unahan. Paunti-unti lang naman ang sea of clouds yan. Tapos sumikat na yung haring araw. Unti pa lang naman ang mga tao nakikita natin sa kalsada. Mamaya magiging busy hours na naman. Ngayon ay Saturday na. Umalis tayo sa Bohol ng Friday morning. And mamayang alas 8 ng umaga tayo ay magto 24 hours na sa pagbabiyahe. Di ko masabi kung hanggang anong oras tayo, hanggang anong araw tayo makarating ng Pangasinan. Depende yan sa resistensya ko. Wow, parang nasa Bohol ka pa rin, no? Merong mga palayan at mga niyugan at mga burol-burol. Dami mga biyahero, pila na naman dyan. Yung iba dyan ngayon dumating, dami mga motor tatawid. Ngayon dumating, mamayang hapon pa makakasakay yung iba sa gabi pa. Ganon yung naranasan ko dyan nung nakaraan eh. Tingnan nyo naman kung gaano karami itong mga tatawid na bus. Ayan, oh, tawiran lahat ng mga yan. Tapos yung mga yan, priority sila, priority yung mga bus. Hindi sila mahirap sumakay at pumila.
Unlike kapag ka ganitong klaseng mga delivery, oh, yung mga nagdi-deliver ng motor, yung mga tracking, medyo mahirap silang pumila eh. Maliban din dun sa mga ano, no, JNT, LBC, saka yung mga fruits and vegetables, yung perishable product, priority sila. Pero kung ang i-deliver mo ay katulad yan, motor, medyo pipila ka talaga. Haba 1 kilometer na napansin ko ganito. May mga nakapilang mga truck. Kahit pa paano medyo okay na yung kalsada rito, malawak at saka less yung lubak. Di kagaya ng mga nadaanan natin sa Samar, grabe. Ang dami-daming lubak kagabi. Para ka naging pagpatintero sa mga lubak eh, kaiiwas eh. Kaya pag mahina-hina ilaw mo, tas ang bilis takbo, nako po, kakabulagaan talaga. Dito lawak eh, kunti pang lubak. Wow, uy. Meron palang naglilinis dito, no? Oh. Yan, oh, kaya ang linis tingnan. Yan, may nagwawalis, tatanggal ng mga plastic. Yan lang naman kasi ang nakakapagpapangit sa ganito eh, yung mga nagkalat na plastic. Ganda ng sikat ng araw. Malamang di na tayo makakaranas ng ulan dito. Kahapon inaambon-ambon tayo dun sa Leyte eh. Wow, smoky, smoggy. Grabe oh. Bulan, Sorsogon. Sa mga taga rito, kaibigan, anong pangalan pala ng bulkang yan, no? Comment down. Tingnan yung bundok, oh. Ganda ng tingnan sa personal. Merong tower sa taas, ano? Dalawa. Siguro nga signal tower yan. Yan yung nasa unahan natin, oh. Sea of clouds. Foggy yung sa iba pang bahagi. Ganda ng umaga. Huban. Welcome to Huban, Sorsogon. Full tank. Pagas tayo dito. 87 lang kasi Petron. Andito na tayo sa Sorsogon City as of 6:34 in the morning. Wow. So nice. Right, Manila Escudero Highway pala ito. Diversion na to. Ito tayo. Kasi pag diniretso mo yun, Sorsogon City proper. City Hall, oh. Lawak. Sorsogon City. Tapos yung panibagong building dito. Hindi ko alam kung ano kaya talaga ito. Yan, oh. Sorsogon City Hall. May City Hall na dun eh. Another City Hall. Siguro ito yung bago. Pero mukhang hindi pa ginagamit eh. Lawak, ang laki ah.
Ito yung legit na bundok. Sa Cordillera, puro pahak-pahak na eh. Kalbo-kalbo yung ilang parte. Ito, legit na wala akong makita sa aking naked eye na may nakalbong parte at ginawang garden, whatever. Solid. Doon sa Cordillera, mga kabundukan sa Benguet at iba pang bahagi. Wala eh, ginagawang ano na eh, gulayan, kino-convert into farming area. Bago bimbirada ulit, pansit sa rice. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair, staring at you. You don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid. Palabas na tayo ng Sorsogon City. I know you haven't noticed. Heading tayo ng Daraga, Albay. Approximately meron pa tayong 40 kilometers galing dito. Ayun na mga kaibigan, kung pansinin niyo, medyo nag-iba na yung karakteristik ng dinadaanan natin dahil kalalabas lang natin sa probinsya ng Sorsogon. Ngayon narito na tayo sa Daraga, sa probinsya din naman ng Albay. Nandito tayo sa Magayon. Ayan o, muli nating masilayan ang Bulkang Mayon. Solid. Yung Daraga, ang bayan na malapit sa Mayon. Dito kitang kita mo, umuusok pa yung Mayon, no? Kamalig, Ligaspe. Papuntang Ligaspe. So diretso lang tayo. Duterte Highway ang pangalan na yan. Mula dyan sa Maharlika Highway, merong kanto papuntang Cagsawa Ruins. Ito yun. Ayan o. Makikita nyo lang ito, madadaanan nyo lang sa Maharlika Highway. Papunta yan doon sa simbahan na natabunan. LTO. Pinara ako ng isa, pinago ako ng isa, tapos pumara isa. Smile na lang kami. LTO. Kamalig Bypass Road. Dito tayo. Mas mabilis ang biyahe rito. Tapos kita mo rin yan, oh. Magayon. Tignan nyo, nagkukulay gray yung mga dahon ng puno. Oh, hindi pa siguro umulan dito ng napakalakas. Yan yung mga ashes na nagsipaglabasan galing sa Mayon ng mga nakaraang linggo. Yan mga kaibigan, welcome to the province of Camarines Sur. Papaalam na tayo ng Albay. We are now in Camarines Sur. Kasunod, Camarines Norte, then Quezon Province. Grabe, layo pa natin. Time check, 10 na pala, no? 10 ng umaga.
Mga kaibigan, approaching tayo dito sa Sipukot. At tingnan nyo yung itak ko, ang laki. Grabe yan. At ito na nga mga kaibigan, pagka kumanan tayo dyan, diretso yan dun sa town proper ng Libmanan. Tapos pag diniretso din natin ito, diretso ng Dait, Camarines Norte. Kaso ang dadaanan natin ay dito, kakanan tayo mamaya sa Babutang Ragay, Tagkawayan, Yamayan. Kaya kakaliwa tayo doon sa unahan. Maraming traffic dito. Kasi na lang nakamotor ka. Pag nakamotor ka, pwede kang magsingit-singit. Ano ito? Tawag nito? Salitan. Ito papuntang Libmanan. Libmanan proper, yun o. Traffic. Haba ng mga sakyan. Singit naman tayo. Ay, buko muna tayo. Welcome to Sipukot mga kaibigan. Full tank ulit tayo dito ng gas bago tayo sasabak sa Quirino Highway. Unleaded. So, tama ba? Let's go. Balik sa biyahe. And tara, nakaliwa na tayo rito. Yan na tayo susunod sa muna sa Maharlika Highway. Dito muna tayo sa Quirino Highway. Liter yung hindi malamig, okay. Tapos biogesic na 3. Grabe, sa sobrang pagod mga kaibigan, dito tayo sa Del Gallego at kain muna ako bago inom ng gamot. Biglang sumakit ulo ko eh. Over fatigue na ito, tapos puyat. 6 days na tuloy-tuloy ang biyahe natin. Halos walang pahinga. Kaya it is a taste of my own medicine. Pero okay lang yun. Expected ko na rin yun. Okay na, nakakain na ako, balik biyahe na. Nakainom din ako ng gamot. Ngayon naghahanap ako ng mapagpahingahan. Pahinga muna ako bago ako tumuloy talaga. Over na ito, over. Sana may makita tayo na mapagkabitan ng hamok. Hello te, pwedeng makikabit lang ako ng duyan dito? Pahinga lang ako. Thank you po.
pahinga lang ako saglit, tapos saka tayo babanat ulit. Time check 1:45. Hindi sana tayo nasakitan ng ulo. Malamang nakalabas na ako dito. Nandun na ako sa Lucena ngayon, Quezon Province ngayon. Time check mga kaibigan, 2:45. Nakisang oras din tayo dito. Kauulan eh. Tuloy na natin ang biyahe. Okay, let's go. Kahit paano eh, gumaan na yung pakiramdam ko. Ay, mahaba pa yung tatakboy natin. Salamat dun kay ate na na pumayag na mag-fetch tayo ng hamok sa harapan ng bahay nila. Quirino Highway. Wala rito sa bayan ng Tagkawayan. Blessing in disguise din yung pagsakit ng ulo ko at pagpahinga eh. Kasi kung tuloy-tuloy tayo kanina, mababasa ako rito. Lakas ng ulan na yan oh. Pinabaha niya yung gilid ng kalsada. Lahat talaga ng pangyayari merong dahilan. Ano kayang kahihinat na ng kalsadang yan, no? Lawak ng kalsadang yun. Siguro mga diversion yun. Thank you, come again. Labas na tayo ng Tagkawayan. Walang init tayo ngayon. Alright, welcome back to Maharlika Highway mga kaibigan. Heading to Quezon Province na tayo. Manila is 248 kilometers, 160 plus sa Lucena. Ito, Maharlika Highway na ito. Medyo lesson na rin ang lubak dito, pero may mga malala pa rin. And we are now leaving Dios Mabalos. We're leaving the Bicolandia. Welcome to Quezon Province. Let's go. Ang kaibahan naman pagka bumabaybay ka rito sa Quezon Province, medyo hindi mo ramdam yung napakainit eh. Hindi ka gaya sa bandang Bicol. Mula pa Sorsogon, grabe. Ramdam mo yung alingasaw ng init sa kalsada eh. Dito sa ngayon okay lang naman, dahil nga siguro nakadaan tayo ng naulanan na parte. Tapos ngayon dito na nadaan na tayo rito, malamig na, alas 3 na. Lady of Fatima Parish. Grabing lalaki. Ang bibigat talaga ng mga close van na ito, no? Mga daladala ng produkto o kaya hinahatid sa Visayas, Mindanao. Ang lulupit nga eh. Daladalawa din pala ang driver ng mga yan. Yung bagong nalaglag na truck. Overtake yun. Sana okay lang yung driver.
Ngayon lang ulit tayo nakakita ng coastal road na ganito ka, ganyan ka sungit yung tubig, oh. Hirap magbangka sa ganyan pag maliit na yung bangka mo. Kumusta kayo dito nung nag-storm surge, no? Hindi siya kasing lala nung nasa Aurora. Plaridel, Quezon. Ganda ng araw, oh. Wow, golden sunset. Alright mga kaibigan, daanan natin ang Old Zigzag Road sa pagitan ng Atimonan at Pagbilao. For light vehicles lang ito mga kaibigan, ha. Dito pwede sa bus, ng truck at mga malalaki pang mga sasakyan. Kasi talagang matindi rin ang akyatin dito. Kailangan malakas ang preno at makina. Position baga ang sasakyan dapat. Kabako rin, ha. Uy, one at a time, bawal mabitin. Nabitin yata tong kotse. May solar light na rin dito. Sorry. Itong area na to, dito, part ng Atimonan. Tapos yung sa kabila naman, part din naman ng Pagbilao. Merong boundary dito, eh. Grabe lamig dito. Ay, nako. Ito yung boundary nila, Atimonan at Pagbilao. Ito, yan, magkabilaan. Ito na, Pagbilao na to. Old Zigzag ng Pagbilao or Bitukang Manok ng Pagbilao.
Ito ang pinakamalala talaga na Bukis Bituka. Sa Bisico dito ang likuan. Medyo maliwanag dito. Wow. Tanaw natin sa baba yung pagbilaw. Tapos hintuan dito para mag picture. Yan. Sanay nga naman kasi tayo na sa Benguet ba. Since 1969. Okay, palpas na tayo. Grabe ingay. I was lost or I was found. Nothing ever in between. Shedding tears or extremely happy. Got no one to stick around. Once my heart was in pieces, I told myself that was what I needed. The more I felt trapped. Okay, palabas na tayo. Medyo maliwanag pa naman sa labas. Okay. Welcome to Pagbilao, Quezon. Time check 12:26 mula dito sa Pagbilao, Quezon. Natulog ako dito sa pinagkainan ko. Panat na tayo. Sana makarating tayo ng Pangasinan. At diretso na ang biyahe. Ate, kuya, salamat po. Sige po. Magpa-bypass dito na ako sa looban ng Pagbilao kasi mas 12 naman na ng kaping gabi. Andito na tayo ngayon mga kaibigan sa San Pablo City, Laguna. Welcome to Santo Tomas, Batangas. Lapit-lapit na tayo. Palang paglalakbay, lalawigan ng Batangas. Santa Rosa, Laguna. Shoutout pala kay Ma'am May Kasupang. Wala na, di ko na marap madaan. Dadaan sana ako. So itong oras, 10 oras ibigay ko man lang sana yung isang kalamay.
Nandito na tayo sa Muntinlupa mga kaibigan. Ito ay Metro Manila na. Manila. Nandito na tayo sa Manila. Heading tayo ng monumento mga kaibigan. At doon tayo lalabas ng Metro Manila. Heading naman ng Pangasinan. Time check 6. Igagas ko na yung 100, ang pinakahuling natitirang pera sa aking 4,500 na budget mula Bohol hanggang Pangasinan. 4,500 lang yung nilang kong budget, pero pag hanggang Manila ka lang, kasya yung 4,500, kasama na lahat yun, pagkain, barge at iba pang mga expenses. San Miguel, Bulacan. Trademark Great Horse Beer. Welcome to Municipality of Puyapu, ang huling bayan bago ang probinsya ng Pangasinan. Ang Puyapu ay huling bayan ng Nueva Ecija. And we are now leaving the province of Nueva Ecija. Ito na mga kaibigan, paalam Nueva Ecija. And nandito na tayo sa Pangasinan. Friends will come, friends will go. After 52 hours of riding from Bohol hanggang dito mismo sa Rosales, Pangasinan, ay sinamahan mo ako. Unang-unang pasalamatan ko sa ride na ito, pagpunta pa lang hanggang sa mag-ikot tayo doon at pauwi, siyempre walang iba kundi ang Panginoon. Ginabayan tayo sa sobrang haba. Biruin mo yung approximately 1,300 kilometers run papunta, tapos another 1,300 kilometers pabalik. Grabe yun. Tapos as in dire-diretso biyahe natin, pahinga lang tayo pag kumain. At kapag di kaya talaga, naghahamok, natutulog sa gilid ng daan, na hindi naman ganun kahaba, pinakamahaba na yung 2 hours. So kung isipin mo, talagang ang galing ng Panginoon kasi ginabayan talaga tayo sa biyaheng ito. Pangalawa na pasasalamatan ko, Mac, salamat sa pagpayag at tiniis mo rin ang isang linggo na hindi kita mahatid sundo. Alam ko yung hirap din na dinanas mo. Ganun din naman ikaw na nanonood, salamat sa'yo dahil tinapos mo, pinanood mo yung biyahe natin mula rito hanggang Bohol, yung adventure ko sa Bohol, hanggang ito na naman na mula Bohol hanggang Pangasinan, pinanood mo. Salamat sa'yo. Saka itong si Harabas, walang masabi, talagang matibay, matipid, ang endurance siya eh. Iruin mo yung mga tinatakbo natin. Nagkabigat ko sa mga dala natin, mga approximately nasa 12 kilos,
kilos, 6 kilos bawat bag. Kita-kita tayo sa mga susunod nating adventure. This is Eli Motor, your travel master. Fixed in a framework that is moving beyond my control. Like stone.